laki oh. Yan, ganyan lang yung atoy oh. Yan, kabilaan na siya. Ito, kakayuri mo ng kutsara. Yan, yung magiging sisig natin. Yan na po yung ating sisig na knife fish. Oh, sarap yan. Isang mapagpalang araw ulit sa inyo mga toy. Welcome ulit sa panibawang fishing adventures natin. So yun mga toy, bali magdadalag hunting ulit tayo mga toy dito sa Mayan. Harapan ng Rockwell sa Ilog Pasig. Siyempre papasalamat tayo sa mga silent viewers po. Gagamitin natin yung 5,000 series na binigay ng isang subscribers natin. Sisitapan natin ng mga toy ng pang jig head na na ganito, may kulay siya mga toy. 3 inches siya mga toy. At pasalamat tayo sa mga masugid nating mga taga-subaybay. Shout out kay Rinan Fishing Adventures from Barangay Lipata, Allen, Northern Samar. At shout out kay Prince Babarlan, yun shout out. DGM Mix Vlog, yun shout out. NAR Mix TV, yun shout out. At Pasig Fire and Rescue Team, yun shout out sa inyo mga toy. Junjun Bakar, yun shout out. At pa shout out daw sa asawa niyang si Alci Asuncion, yun shout out katoy, thank you sa inyo. At shout out kay Leah Branca, pa shout out daw sa jowa niya na nasa Pasig. Na si Kachoy Delmar, yun. Jowa niya talaga. So yun mga toy, ganyan ang sit up. May nakaseparate yung leader line natin. Yun, ganun lang siya mga toy oh. Yun oh. Yun, tara mga toy. Sana makadali tayo at yari mga toy, yari mga toy. Yun, dalag. Yes, yes, galing. Yun mga toy, yun, nakadali. Labi. Woohoo, lucky. Wow. Uy, ginagawa mo. Muntik pa makawala. Ang laki. Thank you Jesus. Nag-drag ko yung ano ko. Ay, thank you Jesus Christ. Kachoy Michael, tara na, dito tayo. Risbakan natin to kaagad. Oh, grabe oh. Aray ko. Huwag mo na ano yung kamay ko. Grabe tunis ng mga to yo. Kaya ingat-ingat kayo ito ba yung pagka ito nakaalala sa inyo. Aray ko. Yes sir. Uy, huwag mo ano yung ano ko. Yun, yehe, buo pa rin. Laki. Hata, galing. Cutscene cook ka ngayon boy. Galing nung binigay ni Kachoy Michael. Very effective. Ganda oh. Ayan mga toy oh. Oh. Ito lang mga toy, paddle tail. Bali ano kasi ginawa ko yung mga toy, nasa 3 inches to 3.5, 2.5 inches. So ngayon pinutulan ko siya. Pinutulan ko yung paddle tail niya para pag strike sa buntot mayari talaga yung yung dalag. Kasi karamihan nag-ini-strike ng dalag sa buntot talaga eh. Ayos. Thank you. Kitang-kita kasi ito mga rin. Yung damon nito kasi kulay pink. Grabe. Yari. May-strike pa mga tayo. Mga katay, may-strike. Nasa gilid na lang oh. Bari, grabe, effective talaga ito. Oh. Mga katay. Diyos ko, napakalit na lang mga katay. Tumira pa oh. Oh. Pero i-release natin ito mga katay para lumaki pa. Yun. Oh. Magpakalaki ka dyan ha. Sa akin ka magpahuli pag malaki ka. Grabe, nasa gilid ko na. Hintayin lang kumagat na matay sa gilid.
Grabe, epektibo talaga kasi Michael, thank you. Live fish, please. Laki mga toy. Ang laki oh. Ala. Ang laki oh. Ala. Laki mga toy. Nice fish. Laki mga toy oh. Ang laki mga toy oh. Ang laki oh. Wala, di tayo mababa. Paano kaya to? Ang laki. Wala. Ang laki. Boss, pwede pa tulong boss. Kunin ko lang, babain ko. Pasuyo na lang boss, thank you. Boss, pag ganito lang, hayaan nyo lang siya boss na magano. Hayaan mo lang na mag-drag. Ang laki. Ang laki. Laki na. Oo. Oh, wala. Naputol. Yun na yung. Ayan. Ginagawa mo. Ayan. Kuplat ang laki oh. Nahawakan ko pa din. Ayun, malaki ko pala eh. Tamis na yan. Buti naabot ko eh. Ayun mga tayo, laki. Pang top nil natin to. Ang laki, ang laki. Woo! Oh. Grabe, lupit ng lure ni ano, ni Katoy Michael. At dito yung lure niya oh. Yan na yung lumilitay dyan ano. Alis na yan, boss. Live fish. Woo! Sa kalam. Grabe, ang laki. Naabot pa no. Grabe, ang laki. Grabe, ang laki mga tayo. Oh. Nakawala na din yung mati. Hinabol lang kamay ko. Buti nandun sa nasa bato. Ayan, shoutout nga pala kay Kuya. Thank you Kuya. Kuya, anong pangalan niyo Kuya? Nahiya si Bossing. Thank you Kuya. Mga Oragon, mga balos. Ito, tablin natin mga toyo. Oh. Daan ka pa mga toyo. Tingnan yung katawan ko mga toyo kung gaano kalaki to. Oh. Grabe. Ito kung paniwala, uwian na to. Uy. Diyos ko. Ayan, shoutout sa mga kababayan ko. Ayan sila oh. Shoutout. Hindi dumating mga katoy si ano si Kuya. Si kababayan. Nako, malamang nakawala. Ito lang mga katoy oh. Kasi yung leader line natin pala. Ano lang siya, hindi siya yung braided. Yan oh, yung ano lang. Yung nylon lang. Grabe. Tama nga sabi nila mga katoy, kung talagang magpapahuli yung isda kahit napakasimpleng sit-up lang, mahuhuli talaga. Kaya yun. Thank you talaga. Oh, bawing-bawi ako talaga. Nakadalag pa pala tayo mga katay doon. Niniwag ko pala. Woo! Tingnan nyo mga katay itong ano. Itong dalag kong nakuha. Oh. Ito yung laki niyan, dalag na yan mga katay. Oh. Boundary tayo. Ah. Oh. Okay na to mga toy, sobra-sobra to sa blazing. Sisiging ko na to. Ay. Grabe, wasak yung ano ko. Bali, re-release back na lang tayo matay sa susunod. Oh, grabe, ano nangyari dito? Okay naman pala matay yung sit up ko. Iwan ko kung saan pumunta. Ayun, lumusot mga toy. Sa sobrang lakas oh, lumusot dun sa pinakang ano niya oh. Okay naman yung di pala naputol yung ano ko oh. At ang na ano lang lusot. So yun, maraming salamat mga toy. Bali ito na lang muna at maraming salamat sa kababayan ko tumulong sa akin. Grabe. Ayaw kasing ayaw magpa-mention ng pangalan si Manoy. Nasusupog pa siguro. Basang-basa ako mga toy. Pinahabol ko talaga mga toy. Sana nakuha na ng video. So yun, maraming salamat po. Hanggang dito na lang po muna. Bali, release baka na natin ito kagad mga katoy. Kasama sila Katoy Michael, tapos si Katoy Ronnie. Yun. Grabe. Wala pang ano mga katoy.
Wala pa 15 minutes. Nadali na natin. Thank you po. Nangangatog ako. Sus. Ayan mga katsoy, yung bilis ng adventures natin, oh. Oh, uwi ang kagad mga toy. Kita nyo, gumagalaw pa. Grabe. Wala pang 15 minutes yan mga toy. Yan, Katsoy Michael. Katsoy Ronnie. Yun na, oh, gumagalaw pa. Yan ang kukunin natin dyan mga toy, yung laman yan. Sisig na knife fish. Yan. Kabilang side ng knife fish. Yan. Yan, ganyan lang yan mga toy. Kung matalas lang yung kutsilyo natin maganda. Yun. Yan o. Yan, ganyan lang yung mga toy o. Yan, kabilaan na siya. Yan. Tsaka mo ano yan mga toy. Ito, kakayurin mo ng kutsara. Yan, ganyan unti-unti lang siya. Yan, yung magiging sisig natin. Kung similya ng knife fish o. Biro mo yan mga toy o. Ang daming itlog. So yan, pag nabuhay yan, ako nagiging paste yan. Kaya dapat ito talaga mawala na sa ano, sa ilog, kawawa yung mga maliliit na isda. So yan, ang dami yan, milyon yan mga toy. Yun, basag na. Wow. Yun. Yan na mga toy, oh. Oh, sarap yan. Oh. Thank you Jesus ang ating sisig na knife fish ng espesyal na recipe ni Katsoy.